Lalo niya ang pepagupit ni Joy, ayari ng buwak, no? Ano? Alimi, ay mo ko tutulak. Ano naman ni? Ay, traumatize siya, takit na. Ay, pagkaguluhan na naka-YouTube niya niya. Sikat ka na, correct. Sikat na yan. Tumangin na kayong babae. Dalita picture mong malaga. Manahimik ka, Joy. Joy, manahimik ka, Joy. Malapit ako naman. Sabi ang buha. Joy. Tita, ano to bahay? Hindi, bodega. Na, ay na kayo matutod. Batang mako kayo. Uy nga, uy, ni, pakana. Diyos ko. Wala matod. Diyos ko, yung pakana mo. Alas 12. Alam mo akong pakana, charispin bur, ay Charis. kalaris burina, alas 10. Ay, punta na tayo eh. Punta na tayo eh. Manta ka rin eh. Pumunta pa nga rin, Aileen. Pasakitan melog. Ay, Munta na ako pala shop kanini. Alas 6 na, makunit ang malubrang. Nino. Ni Ate Melay. At yun naman ni Kurix. Sige. Ikaw, di ka pasakay. Uli, magkaya pa shop yun. Kita na nga duha. O kaya, kamarinig ka kaya kami eh. Kita na nga duha, girl. Ay, ito pa kayo warot ang DVD din eh. Ay, kunan mo lang pa ako sa Uli, ano ka na lang bukas? Eh, bukas na mo. Paano sa Doraemon? Sa Doraemon. Di ba, kuha mo na lang kayo. Eh! Parang kakaling ang Goku. Kita na punta yata yung buhok sa may ano ko, dibdib. Maligo ka. Hindi, naligo na ako yung isang malaking buhok lang. Uy, tatapang magmerienda. Huwag merienda pa. Yan, libre na ako. Joy. Ano nila ako? Kaya ka pa. Opo. Hello. Oo, kapila ka mako. Malapit na po siguro. Sige ka. Kamusta niya ang mami niya? Opo. Ano na magmerienda? Tama ka magmerienda ko rin eh. Huwag iwan ako sa isa. Nureto Joy! Eh, magbibita ang pandesal. Ay, mandgasal? Ka magmerienda, ate. Na? Para sa merienda? Kaya tang ating ihaw. Sa tang hotdog, kaya tang ihaw. Pwede ko kwek-kwek. O tara, kung kwek. O, tara. Ano waring oras? Sabi mo 6. Ano oras na? Ay. Hala. Puta ni Dana.